Hi guys! Welcome to my channel, Lalabi Vlog. Kapapasok lang po namin. Ito. So ngayon, kapapasok lang po namin sa panghapon. Alas 5 po kami pumasok. Ngayon, ayos po yung kasama naming Bangladesh. Kasi nasira po yung espresso machine. Ayos po. Ito yung aming superior. Ito yung master barista. Master barista guys. Ito yung aming technician warehouse manager pa. Bangladesh. Bawa ka mo yung drink. Master ha? Master technician ha? Ayan guys, wala pong tao. Mamaya pa po magkakatao yan. Ayun. Labas. Mamaya pa mga alas 8 pa yung magkakatao. Ayun lang namin. Mamaya pa. Oh, nakaprepare na yung mga switch. Ayun. Prepare na ko yan. Ayan. Prepare na yan switch. Ayos lang namin guys. Ayos lang kasama namin. Kasi nasira ko na yung isang machine. Galing sa isang mga talasan na kapitan. So, ayos na yung takas. Kasi nasira kagabi. So, yung nasira kagabi, yung espresso namin. Espresso machine. Yan ilagay Hey there. sa paggawa yan. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Sira yung espresso machine. Tataas lang para makakapan. Kaya kukunin yung kasama namin. Lalim. Ay kukunin. Ayan. Kukunin ko sa ilalim. Kukunin yung tawag dito yung nuts. Lalagay din sa isa. Saka yung hose. Ayan guys, i-install lang po namin yung sa espresso sa ilalim. Ito yung nakasama namin. Ayan, i-install. Mas mahirap din pagka hindi ka marunong mag-install yan. Siyempre hindi mo makukuha yung magagawa. Kailangan talaga marunong ka mag-install kung saan nilalagay. Kaya kapag hindi nagkataon na talagang nasira, dapat alam mo rin kung paano mag-install niya, di ba? Yung guys, yung ilalim mo. Kita nyo guys. Lalagay yung hose para doon dumalo yung tubig. Sipsak-sak na po doon sa kuryente. Kanina po doon sa tubig yung sa tubig. Doon mo sa kuryente. Ayan. Buhayin na po na maya-maya. Bubuhayin. Ayan guys, buhay na. Set up na lang. Ito set up. Pag nag-maintenance kasi kailangan marunong pa rin sa ganyan. Kaya gusto ko rin yung matutunan. Pag nagka-emergency siyempre hindi ka basta magpapatawag na maintenance. Kahit ikaw pwede kang bubuha. Kaya malaking tulong kung marunong ka mag-maintenance sa machine. Marunong ka nag-ayos ng mga nasisirang makina. Malaking tulong. Diba? Malalo mo. Bumali na yung tubig sa taas. Kaya painitin naman siya. Okay na tayo. Okay na. Hintay lang ng mga 15 minutes para ma-check kung okay na talaga yung espresso machine. Kasi mas talaga pagka marunong ka talaga, kahit hindi ka na tumawag ng maintenance or bayaran mo ba yung maintenance,
basta marunong ka man ayos. Kahit ito lang ayos. So guys, kailangan mo matanda yung pressure niya. Mababa yung pressure. Mababa yung pressure. Kunti na lang yung air pressure. Kailangan na makapataas para sigurado na yung pag-steam na kape talaga. Guys, kakalibrate ko po yung espresso. So, maganda po. Timpang namin 16 sa ilibig, 16 po siya. Ito, kasama po siya dito. Ito kami. So 23 to 28 po yan. Kasi po doon sa sinabi ko 23. Lasa na kami. Ito guys, napakaganda po ng patak ng kape. Napakaganda po ng patak. Creamy. Kasap po sa specs ng kape. Napaka-creamy po siya guys.